Pagpapatayo ng nuclear power plant sa Labrador, Pangasinan tinututulan po ng ilang grupo at kasapi ng simbahang Katolika. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Idinaan sa pamamagitan ng campaign signing ang pagtutol ng ilang grupo at kasapi ng simbahang Katoliko sa planong pagpapatayo ng nuclear power plant sa bayan ng Labrador, kung saan pumirma ang mga residendeng hindi sang-ayon sa nasabing proyekto. Kasi po, delikado po yan eh. Kawawa yung mga bata. Kami, matanda na kami, okay na lang. Pero yung mga bata, mga apo namin, kawawa sila. Nagsagawa rin ng banal na misa sa isang simbahan sa lugar na pinangunahan ni Bishop Napoleon Sipalay Jr., Bishop ng Diocese of Alaminos City. What is prudential, no? Anong dapat na gagawin, no? Sa ikabuti ng marami, hindi lamang ng iilan. I'm not saying na they're after for corruption, they're after for I think they're also after for development. But let us work together for the common good of our people, not to destroy our environment. We're not only caretakers of our present environment, we're caretakers of the environment that we will bring and give it to the future. So, itong nuclear power plant, ang tingin ko talaga dyan, kahit sinong tatanungin mong scientist, kahit yung sinong mga doktor dyan sa aming lugar sa Alaminos, alam nila, hindi makakabuti sa mga tao. Sinundan ito ng isang press conference kasamang iba't ibang grupong sumusuporta sa pagtutol sa nuclear power plant, kung saan tinalakay ang mga posibleng epekto ng proyekto sa kalusugan ng tao, kaligtasan ng komunidad at kalikasan. Nagpahayag din ng saloobin ng Parish Youth Ministry Coordinator ng St. Isidore the Farmer Parish at Diocesan Youth Ministry Commission Head for Social Action na si Jericho Lontok, na iginiit ang kahalagahan ng pagboses ng kabataan sa mga isyong may direktang epekto sa komunidad at sa kanilang kinabukasan. Kung alam nating mali at may mali, tayo ay bumoses. Huwag tayong magbingi-bingihan at huwag tayong magbulag-bulagan. Lagi-lagi para sa kabataan, bayan at simbahan. Samantala, bilang bahagi ng patuloy na kampanya, nagsagawa ng motorcade rally ang mga tumututol sa proyekto sa bayan ng Labrador na nilahukan ng ilang diocese ng simbahang Katoliko, kabataan at mga residente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.